Good day mga pa-Jaffers! This is International Master Jem Garcia and welcome back to our YouTube channel. So ngayon po, medyo magbabalik tanaw lang tayo. Ang uh, laro natin ay mula sa AQ Prime ASEAN Chess Championship. Uh, nangyari po ito February 2023. Ayan. So dito, nakuha ni I.M. Kison uh, yung kanyang pangatlong GM norm. So If tama po yung pagkakaalam ko, kumpleto na ni Kison yung mga GM norms niya. Ang kulang niya na lang para maging full-fledged GM ay yung kanyang rating. So i-analyze po natin itong laban niya against Grandmaster Megaranto Susanto. Ayan. So ito po, konting background lang kay uh, uh, Susanto Megaranto. Yan po ang top Grandmaster ng uh, Indonesia. And meron lang po akong maikling kwento. Itong si Megaranto kasi, uh, way back po in 2019, dun sa SEA Games na ginanap po sa Pilipinas, nakalabang ko yan sa, ano, sa online chess. So ayun po, nakuha ko yung gold medal. Tapos ang sabi ni I.M. Kison, ano, uh, parang si Megaranto lang naman pala ang kalaban mo. Eh, ang ano lang niya, ang batil-batil niyan. <laughs> <laughs> so ganun po ang sabi niya sa akin. Ah uh, tapos uh, nung event niya naman, nakalaban niya rin si Megaranto sa si Santo para sa gold medal match and uh tinalo siya noon. So nung natalo siya, medyo inasar-asar ko siya. Ayan, sabi mo, batil pala yan. Ayun, talo ka ngayon. <laughs> so ngayon po uh, 2023 na uh, naglaban ulit sila dito ulit sa Pilipinas sa ASEAN Uh, chess championships at uh, tignan po natin ano ang nangyari so punta tayo sa ating game white po si Kison and black si Megaranto ito nagstart with E4 and then nag D5 uh, actually ito palang si Megaranto malamang po no uh, makakalaban ulit namin yan sa Asian games kasi Indonesia Asia po yan yan ang top GM saktong sakto arali natin ang laro niya Ayan, so paka d5, ka queen d5, knight c3, queen a5. So ito po, uh, normal development lang sa um, uh, center counter na tawag na opening. So nag d4, c6, bishop c4, and then knight f6. Ayan, ang napapansin ko pala dito kay Megaranto, ang gustong-gusto niya, yung mga opening na nagko-control -co sa light squares. Ayan o. Kung makikita nyo po yung mga pawn structure niya, nasa puti lahat. Uh, light square player ito, hindi siya, hindi siya masyado mahilig sa, sa dark squares. Ayan. So, queen d8, uh, knight f6, gf6. So, actually, lahat po ito ay linya lamang. So, main line po ito, kita nyo po yung oras, hindi pa masyado nababawasan yung oras ng itim. No? So, c3, uh, knight d7, queen e2, bishop d6, and then knight h4. So ito magandang move kasi parang tinarget na kagad yung bishop pair ng itim. So anytime po yan, syempre nag g6, anytime yan, pwede na po yan kainin. And then magkakaroon ka ng long term advantage na hawak mo yung mga bishop. Ayan. So f4 kukulungin dito, question mark, naubos yung advantage. <laughs> so nag F5, syempre kailangan pong pigilin yan. Um, g3, Knight F6. Ngayon, uh, I think, persado ng kainin nito. Uh, kasi tatakas na no, with Bishop H5, pero hindi kinain ni Kison. Kakaiba, kakaibabe. No, pagkakinain yan, Bishop per ah, lumalamang. No? Lamang sa stockfish. Bakit kaya? So kakain siguro ng H mau open file. Ayan siguro ang ayaw ni Kison diyan. Mau open file 'yan tapos merong mga outpost, no? Na pwedeng pasukan yung knight. Kaya ang ginawa niya, nagcastling na lang kaso ayun na nga. Nakatakas naman yung bishop. So bishop h5, knight f3, queen c7, uh, queen f1 and castling. So kung naalala ko dito, ito yung ano eh, yung laro na napakahaba nung ikutan nila, no? Naakala ko talaga magtatabla na so bishop ito ng B8 yung pala, nag-iikot-ikutan lang, nagpipilitan silang parehas, no? So H5, uh knight F3, bishop F8, king B1. Bishop h6 talagang paikot-ikot lang itong larong to. Kung uh, kumbaga sa sa boxing, no? Nagkakapaan lang muna kung anong mangyayari. So, king a8 and ayan na, nag c4. Medyo konting aggressiveness, kinontrol ang center. So, knight e4, rook d3 with the idea of battery. Bishop g7, rook hd1 and nag battery rin si megaranto. So, rook d7 knight um, e5 rook d8 kunatan lang bishop e3 h4 and ito po ang maganda kinain Chinapsuy ang pawn at uh, tingin ko dapat kinain na ni Migaranto to eh, binawi niya yung pawn eh, no? yan po ang parang suggestion ng engine kaso babasagin dito sa gitna so talaga pong magkakagulo na pag kumain kain makikita nyo lumalamang oh, tumataas yung engine evaluation uh, parang mapapasukan sa gitna nyo eh, oh. medyo malalim ah hindi Rook A3 dito tatamaan baka mamatsyas pagka nag A6 matchas nang wala sa oras tagpas meron palang ganong idea malalim na yung idea na yun ah may mga pang na pala doon ah. Yung D5 sabay Rook A3. Anytime na pala to. Oh. Sabay gaganon. Kaya dito, hindi po kinain. Nag-F6. So, nag-Knight G6. May outpost dito. And ito na. Rook H8. Yung mahaba nilang ikutan. So, H5. Bishop H6. A3. A6. Um, although lamang po ng pawn, ito kasi na, ano eh, na eh. Hindi kasi makapush eh, yung lamang na pawn. Eh. So, parang equal-equal lang din. Eh. Queen C2. Rook C8. Queen e4, Rook e d8. And uh, kung mapapansin nyo po dito, um, lamang sa oras si IM Daniel Kison. Yan ang parang importante dyan eh kasi pagka ang uh, GM po, mahaba ang oras, hindi po yan nablablander So para tumalo ka ng GM, kailangan i -pre pressure mo sa oras. Pagka bumaba oras niyan, kahit sinong grandmaster kahit si Magnus Carlsen nablablander blander na po yan. Ayan so maganda yung time management dito ni IM Kison. So, King 1 Rook D7, Queen B4, ayan po yung uh, naging mahabang ikutan nila. So, waiting, waiting game muna. Rook D6, Queen C2, yan o, umiikot-ikot lang kasi talagang mahirap pong mag-breakthrough. Very solid. Parang almost fortress, no? Ito yung lamang mong pawn, hindi mo naman maipush. Yan ang problema dyan. So, Rook D8, Bishop G1, Knight C5, Rook H3, Knight E4. So parang uh, offer draw po 'yan, gustong bumalik-balik pero si Kison uh, nanlalaban pa rin. So Knight E5, Queen G7, Knight G6, balik din. Yan, no pareha sila gustong magpilit. Ayun, Rook H D3. And ito na po yung uh, I think critical error ni GM Megaranto with B5. Dito na siya nagkaloko-loko kasi pagka B5 niya, no? Masyadong napasarap yung pagpipilit niya. Kaso, may drawback po yan. Wasak-wasak ang pawn structure mo sa queen side. Ayan. So, nag-rook C1, kumapture, capture, and then rook D5. So, ano pong nangyari? Uh, biglang nagkaroon ng target dito sa C6. Actually, Um, ang isa pong specialty ni IM Kison ano, ay yung pagka mababa na yung oras. At dito, parang blitz na ho ito. Yung mababa oras, talaga malakas po si IM Kison pagka, pagka blitz na yung uh, laro. Eh. So, rook c2, rook b8, bishop e3, rook b7. So, waiting game na naman ng konti. Ayan na. Pipilahan yung uh, weakness. So, rook b6, pinilahan na rook d c1 king b7 uh, queen c4 ay no tatlo na oh tatlo na po ang nakapila doon sa weakness queen d7 queen a4 uh, queen d6 and ito ang good move tinamaan ng good move si uh, uh Megaranto Susanto brilliancy boom knight e5 game over bakit ang lakas po ng threat knight c4 meron pang threat sa Knight F7 And take note, pag kinain at yan po ang nangyari Kakapture rin lang tuhog ang rook So bishop b6, queen b6, tumagos ang atake Ayan, so rook c6, queen b5, check King b8, queen c2 Bishop f4 And ito na ang key move Ang pamatay yung a4 So nung tinamaan ng queen medyo na dislodge sa depensa queen b6 rook c6 and para queen b7 check king a7 queenless so syempre queenless na po yan um, actually sa wakas makakapush na yung pass pawn sa gilid yan po ang papatay yung pass pawn sa gilid so queen g1 f4 h6 f3 h7 pamatay yung paspon Ang eh. uh, rook d8, queen g8. So take note, pagka-pumosh po 'yan, uh, hindi naman kakainin yung rook eh, yung queen f7 po ang tatama, mafoork yung paspon So dito nag-rook d4, threatening checkmate, pero syempre kitang-kita yan ni Kison, check. Uh, King b6, check. King c7, check ulit. Uh, king b6 and then b4 so wala na pong checkmate mangyayari uh, mag-queen na yung pass pawn ayan so uh, game over si Megaranto <laughs> so sa wakas nakabawi na po si IM Kison dun sa talo niya no sa 2019 at uh, dito po nakuha ni IM Kison yung pangatlong GM norm niya so actually isa po siya sa mga pinakamalalapit na IMs um, kasi meron na siyang 3 IM no ah uh, excuse me 3 GM norms si IM pa walang ko 3 GM norms na rin and sila IM Oliver De Makiling 2 GM norms na marami na pong malalapit na IM na malapit na mag GM hindi lang makuha-kuha pa medyo mahirap po, po kasi talaga kumuha ng mga uh, GM norm eh, no? so si IM Kison ang uh, rating na lang po ang kulang para maging full-fledged uh, Grandmaster. So, ayan po, aabangan ah, natin. And uh, pag kami mga tournament siya, no, na mga magaganda result, i-analyze ia po natin definitely sa ating YouTube channel. Ayan, so, ito po ang ating video for today. Hopefully, na-enjoy nyo po itong video na ito. And sana meron po kayo natutunan. At uh, kung na-enjoy nyo po, please like this video and subscribe to our YouTube channel. This is International Master, Jem Garcia. See you again next video. Bye-bye.